Hello and welcome everyone, my name is Shane Lacson at sa video po ito pag-uusapan po natin about Live Good. Explain ko po sa inyo lahat ng details na kailangan nyo malaman about this company, like kung paano yung compensation plan o yung kitaan at saka paano din po magsimula. Bago lang din po ako sa Live Good at sobrang nagandahan po ako ng kanilang sistema. Napaka-innovative ng kanilang ginawa. In fact, kung titignan mo yung mga videos ko dito sa aking YouTube channel, ito yung kaunang-unahang company sa ganitong industriya na sinabayan ko at pinopromote ko. I'm super excited at sana excited ka na rin at time is money kaya huwag na natin patatagalin to. Diretso na tayo. Para sa mga hindi nakakalam, ang Live Good po is a US-based company and as of the moment na nag-record ako nitong video, bago lang talaga siya sa market. Kaya congratulations, mapapasama ka sa mga mauuna. At alam naman natin ang feeling na nauuna kahit saan larangan man yan ng buhay, di ba? Now, hindi po ako perfectong tao na talagang ma-explain ko sa inyo lahat-lahat ng mga basics. Kaya kung meron pa po kayong questions, mag-comment na lang po kayo sa baba nitong video. Or kung gusto niyo po ako ma-direct message, pakitingnan lang po ng video description at dyan po yung aking lahat ng mga contact details. Yung aking Facebook, Viber, at saka WhatsApp. Now, ngayon, if nanonood ka nitong video tapos wala ka pang account, I would suggest na before tayo mag-proceed, post mo muna itong video, gumawa ka muna ng free account sa Live Good. Kasi one of the ways to earn dito sa Live Good is merong tinatawag na power line. Which is kung mag-open ka ng free account, pwede mo ma-reserve yung spot, which is mamaya explain ko sa inyo in more details kung paano siya nag-work. Now, para makagawa ng free account sa Live Good, kailangan mo lang gawin is click mo lang yung link na nasa video description, ganito yung itsura. Or check mo yung nasa pin ng comments, nasa baba. Ngayon, pag gagawa kayo ng free account gamit yung link na nasa video description or sa pin ng comments, mapapasama po kayo sa aking team. So, ibig sabihin, mag-work po tayo together. Gagawin natin itong business together. Kung okay na naman po sa inyo, wala pa po kayong sponsor, walang nag-refer sa inyo, mag-sign up po kayo dyan at i-contact nyo po ako sa Facebook at let's do this business together. So, post mo muna itong video at i-click mo lang yung link. Mararoute ka sa page na to at ang kailangan mo lang gawin is ilagay mo lang yung first and last name at saka yung email mo tapos click mo yung reserve spot. Meron din po tayong mga Zoom meeting na ginagawa everyday na kung saan doon in-explain kung paano dito sa Live Good at tuturuan ka rin kung paano gagawin tong business. Simple lang naman po yung concept ng Live Good. If you ever heard about SNR, na yung mga members nila nagbabayad ng monthly subscription and in return, nakakabili sila ng mga products ni SNR ng mas mababa ang presyo. Ganun lang din po yung concept ng Live Good. Ang Live Good lang is meron siya mga ways to earn. 6 ways to earn actually. Kung sa SNR, mag-refer ka ng halimbawa friend mo na ganito mag-join ng kanilang monthly subscription o maging bahagi ng kanilang membership, wala kang kikitain. Now dito sa Live Good, pag meron kang i-refer na mag-member, bibigyan ka ng komisyon. Kung sa SNR, yung na-refer mong friend at naging member tapos nag-shopping sa SNR, wala kang tatanggaping komisyon sa kanya mga biniling products. But with Live Good, every time na mag-shop yung na-refer mong friend, bibili ng mga products na Live Good, ikita ka ng komisyon. So, merong 6 na ways to earn dito sa Live Good at yan yung pag-uusapan natin dito sa video. Make sure na mag-subscribe kayo dito sa aking YouTube channel kasi pag-uusapan na lang natin ng mga products ni Live Good in a separate video. Kasi yung focus lang talaga natin dito sa video is kung paano yung ways to earn at kung paano magsimula. So, dito tayo sa aking laptop para ma-explain ko sa inyo kung paano nga dito sa Live Good. Alright, so una, pag-usapan muna natin kung paano maging member dito kay Live Good. Ang tawag sa atin pag nagiging member tayo is affiliate member. Para maging member kay Live Good, unang-una is kailangan nyo pong mag-sign up or mag-register gamit yung sponsors link. At yun na nga, pwede kayo mag-sign up gamit yung aking link na nasa video description or sa pin ng comments. Pangalawa is kailangan nyo magbayad ng one-time $40 para sa tinatawag na business center. So pag-usapan natin yan mamaya-maya. Pangatlo is magbabayad ka ng $9.95 at ito na yung magiging monthly subscription kagaya ng hinalimbawa ko kanina sa SNR. So bali kung kakasanap mo pa lang talaga, yung pinakababayaran mo talaga is $40 plus $9.95. Nasa 27 plus ang conversion sa ating Philippine peso. So ito pong $9.95 per month is recurring payment po ito. Bali, madideduct automatically dun sa card payment na gagamitin mo. Bago ko malimutang i-mention, kailangan niyo po ng bank card para makapagbayad at makapag-join dito kay Live Good. So Visa, Master, or any credit card na meron kayo, sa mga walang credit card or bank card, pwede niyo po gamitin yung card niyo sa GCash or sa Maya, either kung meron kayong tangible na card or yung digital card na bibigay sa'yo ng Maya, halimbawa. Siyempre, yung babayad mo na amount which is $40 at $9.95, meron niyang benefits. Kagaya ng na-mention ko kanina sa SNR, pag member ka doon, pwede ka mag-shopping sa kanilang shopping centers ng may mas pababang presyo ng mga products. So, ganun din po dito sa Live Good. With Live Good, you can save up to 75% compared sa mga products ng ibang network marketing companies. Bakit? Si Live Good kasi kung ano yung manufacturing price,
companies, yun na din yung ino-offer nila sa kanilang mga members. So unlike other companies na nagmamark up at least 75% sa kanilang presyo ng kanilang mga products, with LiveGood, hindi po nila yan ginawa. Kaya sinabi dito na you can save up to 75% compared sa mga ino-offer na products ng other companies. Ito yung comparison. Same na products, magkaiba lang yung label at saka syempre yung brand. Dito kay Organifi, kung titingnan nyo, parehong products, $69.99. Dito kay Athletic Greens, parehong products pa rin, $99.99. Makikita nyo ito mismo sa website. But, with LiveGood, ang pangalan ni Super Greens, bebenta lang nila ng $18. So, ang layo ng agwat. At ito nga yung pinakauna mong magiging benefit pag naging member ka ng LiveGood. Super discounted but never kinompromise yung quality ng products. At yun na nga, kung gusto nyo po na more details ng mga products ni LiveGood, available po dun sa website. Mag-sign up lang kayo at nandun yan mismo sa loob, or mag-PM kayo sa akin sa Facebook para isasama ko kayo sa Zoom meeting na i-discuss itong mga products ni LiveGood. Pangalawang benefit as pagiging member kay LiveGood, magkakaroon ka ng 3 replicated websites. Now, imagine, ang mahal kayo magpagawa ng websites o gumawa ng website. Bakit ko nasabi yan? Kasi ako mismo, nagde-develop ako ng websites. Ito yung aking website, pakita ko sa inyo. So, ito yung aking website at nagbabayad ako dito buwan-buwan sa hosting na subscription para laging online tong aking website. So, nakuha niyo yung idea. So, sabi dito is 3 replicated websites. Pakita ko sa inyo na itong mga website na to. Ito yon. Una is corporate website, tapos pangalawa is retail site, tapos pangatlo is itong landing page na to na kung saan pwede mo itong kopyahin lang itong link at ito yung isasend mo dun sa friend mo at itong video na yung mag-i-explain kung ano about yung LiveGood. So, ito yung video. Tapos itong website naman na to is pag halimbawa may gusto kang bentahan ng products. So, isend mo lang itong link na to tapos pagpunta nila dito, magsa-shop sila. Si LiveGood nang bahala mag-fulfill ng orders ng yung pinabili. Sila nang bahala mag-ship anywhere in the world. Pagkatapos kikita ka ng komisyon. So which is pag-usapan natin yan mamaya kung magkano. Tapos aside sa 3 replicated websites, magkakaroon ka din ng website na kung saan doon mo mamonitor yung mga business activity mo. Sino yung bumili ng mga products, activity ng mga nirefer mo, o yung mga friends mong pinasali mo sa LiveGood, kung saan mo i-manage ang yung business in short. Marketing tools at saka siyempre yung business systems, which is yun na nga yung i-explain ko din in a few minutes kung paano kikita dito sa LiveGood yung kitaan. Aside pa doon, meron din tayong mga offline at online na mga marketing education na tuturuan tayo kung paano gagawin si LiveGood at paano mas magiging profitable. So mangyayari yan through Zoom meeting or live events. At syempre yung higit sa lahat is yung business systems na magbibigay sa atin ng 6 ways to earn. So yun yung makukuha mo sa $40 mo at saka sa $9.95 na monthly membership. Unlike other companies sa ganitong industriya na bibentahan ka ng product package tapos kadalasan pa hindi naman quality yung products, dito sa LiveGood hindi compulsory na bibili ka ng products. So saka ka lang bibili ng products pag kailan mo gusto. At pag bibili ka ng products, yun na nga naipakita ko kanina, napakalaki po ng pwedeng magiging less pag member kayo ni LiveGood. So hindi mo kailangan mag-maintain bibili ng products every month kagaya ng ibang company. Now, yung pag-uusapan na natin ngayon is kung paano yung kitaan, which is yun na nga, meron tayong 6 ways to earn. Number 1 is yung tinatawag na weekly fast start. Every time na may ma-refer ka kay LiveGood na sumali at nagiging affiliate member, kikita ka ng 50% sa kanilang membership fee. So dahil nga yung total na babayaran ng bagong sign up is $49.95, 50% po doon pag may na-refer kayo dito kay LiveGood, yun po yung kikitain ninyo. So $50 divide to, yun po yung kikitain nyo every time na may i-refer kayo kay LiveGood na magiging affiliate member. At aside pa doon, kikita ka din sa referrals ng yung mga na-refer personally. At ang good news, it's going to be up to 10 levels deep. So ganito yung pinaka-explanation. So yung mga na-refer mo kay LiveGood personally, yun yung tinatawag na direct referral mo, yun yung first level. So lahat sa kanila, kahit saang rank ka, tatanggap ka ng 50% sa kanilang membership fee. Yung total na $49.95. Tataas din ang yung rank. So una, magiging bronze ka pag meron kang dalawang na-refer, so on and so forth hanggang maging platinum ka. So lahat ng personal directs mo is kikita ka ng 50%, 10% sa second level mo. Yung second level nga is yun yung referrals ng yung personally referred na mga member dito kay LiveGood. So on and so forth, same scenario yung mangyayari. So ito yung mga referrals mo, ito yung kanilang referrals, ito mga referrals na to, ito din yung kanilang referrals, so on and so forth. Pwede kang kikita ng up to 10th level pag nagiging diamond na yung rank mo. Mamaya pag-usapan natin kung paano itong mga ranks na to, ano yung mga qualification. Basta yun po yung pinaka-explanation. Ito yung pinaka-gusto ko sa lahat. Itong tinatawag na 2x15 matrix monthly commissions. Ito yung one of the ways to earn ni LiveGood na kahit wala kang gagawin, as long as active yung team na nasalihan mo, pwede kang kumita. All members are placed in the 2x15 matrix. Tapos, the sooner you're locked in, the higher you'll be. At ito yung potential na kikitain mo every single month. Ganito yung pinaka-explanation.
So, halimbawa, ikaw to. Now, ang system ngayon, meron tinatawag na force matrix na kung saan every time na may mag-join, lalagyan ka ng tao under sa'yo. Itong mga tao na to, syempre galing to sa mga bagong join. Automatically, once nag-join ka, tapos may mga bagong nag-join, malalagyan ka ng tao. Pagkatapos, pag itong mga tao na under sa'yo, nagbabayad sila ng monthly subscription na $9.95, kikita ka ng porsyento sa kanilang subscription. So sa ating halimbawa kanina na SNR, kung meron kang na-refer na mga friends nag-subscribe sa SNR sa kanilang club membership, wala kang kikitain. But dito with Live Good, kahit hindi mo personally refer dyan, nalagay lang under sa'yo, kikita ka ng porsyento sa kanilang subscription na binabayad kay Live Good. Now ang tanong, magkano naman? Ito yon. Kung wala kang rank, kikita ka ng 2.50% sa lahat ng mga tao under sa'yo up to 12 level. Pag bronze ka, up to 13th level. So on and so forth, pag nagiging diamond ka, pwede kang kikita ng up to 15th level deep. So halimbawa ngayon, matagal na si Live Good, tapos ang dami ng mga tao under sa'yo, kikita ka ng monthly commissions out of their monthly subscription kay Live Good. At ito yung potential income. So kung wala kang rank, kasi nga hindi ka nag-invite or nag-refer ng mga tao para mag-join dito kay Live Good, dito ka mapapabilang. At kung darating na yung time na sobrang dami na talaga ng tao under sa'yo, ito yung potential na kikitain mo every single month. Take note, na wala kang ang rank, wala kang ni-refer na tao dito kay Live Good. Pag bronze ka, ito yon. Pag silver, at kayo na lang yung bahala mag-calculate sa conversion yan into peso. Sobrang laki po niyan. Now, syempre, kagaya nga na na-mention ko kanina, hindi po ako perfectong tao, kaya kung meron pa rin po kayong questions, mag-comment na lang po kayo sa baba or i-PM nyo po ako sa Facebook. Now, notice na nasa pangalawang paraan pa lang tayo ng 6 ways to earn ni Live Good. Pag-usapan natin ngayon itong tinatawag na matching bonus. Ito yung pangalawang pinakagusto ko dito kay Live Good, tinatawag na matching bonus. Kung ano yung kikitain ng direct mong napajoin kay Live Good, kikita ka ng 50% sa kanyang income. Lahat ng mga personal directs mo, ano man yung amount na kikitain nila, kikita ka ng 50% dun sa income nila. Of course, hindi to kukunin dun sa kinita na referrals mo. This is of course kinuha doon sa income ni Live Good from recurring monthly subscription ng kanilang mga active members. Now, dahil syempre unlimited mang refer ng mga tao para magiging member dito kay Live Good, unlimited din yung potential na magiging income mo. At ang kagandahan pa is kikita ka rin ng matching bonus sa mga referrals ng mga personally referred mong clients or members dito kay Live Good at up to 5th generation. Ganito yung pinaka-explanation. So sa first generation, pag wala ka pang rank, 50% ng referrals income mo. Pag nagiging silver ka na, 10% hanggang second level, so on and so forth. Pag naging diamond ka na, up to 5th generation. Halimbawa, pag silver ka, 10% dun sa mga personal referred mo, tapos yung mga personally referred mo, nag-refer din sila, 10% ka din dun sa kanilang kinikita. Now, baka magtataka ka, bakit lumiliit? Yan din po yung safety net ng company para hindi sila malugi. Kasi pag nag-refer ka, hindi talaga maiiwasan na mag-rank up ka hanggang makarating ka sa mga rank na mga to. Kasi kung lahat ng level 50%, baka bukas wala na si Live Good. So ito po ay safety net ni Live Good para hindi sila mag-overpay out sa kanilang mga members. Pang-apat na tayo na ways to earn at ang tawag is retail commissions. Ito yon, retail commission na up to 10th levels deep. Ang pinaka-illustration dito is pag halimbawa merong mga bumibili ng products ni Live Good under your team. Either personal referred mo yan or referrals na mga na-refer mo. Ang kikitain mo is 50% sa price difference between the member price at retail price. At ang good news pa, this is up to 10 levels deep. Ganito yung pinaka-explanation. Unahin muna natin yung mga personally referred mong members. Pag yung mga personally referred mong members ni Live Good, every time na bibili sila ng products, 50% yung sayo. So halimbawa, itong $17.95 na retail price minus $9.95 na members price is $8. So 50% ng $8, kikita ka ng $4 pag halimbawa itong products na to ang bibilhin ng direct referral mo. Now, ang good news nga, dahil up to 10th level to. So, ibig sabihin, pati referrals na mga na-refer mo, kikita ka pa rin. At ito yon. So, lahat ng first level mo, yung kanilang mga purchases, yun na nga, magkakaroon ka ng 50% sa price difference ng retail price at saka yung members price. Yung mga personal referred mo, yung kanilang referrals, kikita ka ng 10% and up to second level pag bronze ka. So on and so forth, pag na-reach mo yung rank na diamond, magiging up to 10th level yan. Sana makuha nyo.
Ang kagandahan pa kasi si Live Good na yung bahala mag-pack at mag-ship ng mga products na binili ng mga team members mo at available to ship yan anywhere in the world. So ganun lang siya kasimple. Itong panglima is tinatawag siyang influencer bonus at ito is para to sa mga retail customers. Retail customers is yun yung mga customer na bumibili ng products ni Live Good na hindi member o hindi affiliate member. Hindi natin maiiwasan na may bibili talaga ng products ni Live Good kasi nga sobrang mura niya compared dun sa mga ino-offer ng ibang companies, parehong quality din ng products. So with influencer bonus, kikita ka ng 100% syempre sa price difference ng member at saka retail price. Kasi nga yung bumili ng products is hindi siya member. So kanina yung pinag-usapan natin is kasama po yung mga members doon. Ganun pa rin yung process dun sa 3 replicated websites na ibibigay sa atin, isasend lang natin yung link. Pagkatapos pag bibili yung customers mo na hindi member, kikita ka sa Live Good ng komisyon na 100% between sa members price at saka retail price. So kumbaga kanina sinalimbawa natin na price difference kanina which is $17.95 minus $9.95, $8, masusulo mo yung $8, hindi na siya $4 kasi 100%. At same process, si Live Good na rin ang bahala mag-pack, mag-ship ng items kahit saan man sa mundo yung mga magiging customers mo. At yung magiging profits mo is isasama to doon sa magiging commissions mo doon sa loob ng yung account at doon mo to marirequest para matransfer doon syempre sa yung local banks. Panghuli is yung tinatawag na Diamond Bonus Pool. So itong waiter na to is para lang to sa mga syempre yung Diamond na ang rank. Ang pinaka-illustration is halimbawa buong sales ni Live Good, 2% yan paghahatiin nyo ng mga Diamond members. So ito nga siya 2% split between all qualified Diamond rank members. So bonus na to, hindi na natin to kailangan pag-aralan, talagang mangyayari to pag halimbawa tinanabaho natin si Live Good. Now ano naman yung mga qualification para mag-rank? So ito yon, pag bronze ka, kailangan mo lang mag-refer ng 2 active members sa kay Live Good. So ibig sabihin pag sinabing active, nagbabayad po yan ng recurring payment which is $9.95 every single month. So on and so forth, meron po may qualification every levels or rank. Kung gusto nyo po tumakuha itong presentation na to para ma-review nyo personally, i-PM nyo lang po ako sa Facebook. So hanggang dito lang po yung video at again, pag meron po kayong questions, mag-comment na lang po kayo dyan sa baba or i-PM nyo po